What's up YouTube? Ako si Marco and welcome to my channel kung saan gumagawa ako ng sneaker review, sneaker customization, at sneaker online shopping. And for today's video, mag-online shopping tayo sa current Adidas online sale na ang comeback season sale ng adidas.com.ph. Sa mga hindi nakakaalam, may ongoing sale ngayon sa adidas.com.ph website na ang mechanics niya is buy 2, get 50% off, and ongoing siya from September 4 hanggang September 10. And yung mechanics ng sale is kapag bumili ka ng 2 items sa specific items dun sa page ng sale is automatic magkakaroon ng 50% off sa total bill pag nalagay na sa cart. And I think free shipping din basta nakabuo kayo ng 2 items. For this video, gusto ko i-share sa inyo ang aking mga top picks dun sa sale. And konting disclaimer lang, ito yung mga aking mga personal preference lang. And syempre, based to dun sa aking syempre sa price at saka based sa aking mga personal preferences. Pero sobrang dami pang available ng mga sneakers dun sa sale na yun. So with that out of the way, mag-start tayo sa aking mga picks for the sale. Ang aking first pick is a 4D sneaker. So yung mga hindi nakakaalam, yung 4D, yung lumabas siya a couple of years ago, ito ay napaka hyped up na sneaker and very limited din siya. So parang ang level niya parang sa Yeezy in terms of sa price. So yung mga price niya medyo may kamahalan, nag-range siya from 12,000 to 14,000 or even 16,000 pesos, and napaka-limited din nung mga stocks nito. And ang good news is after a few years, dumami-dami na din yung mga 4D models and naging accessible na siya. Ang problem na lang is yung price, kasi nga medyo pricey pa rin siya kahit accessible na siya recently. So, ang okay dito sa sale is meron mga certain, maraming mga 4D models on sale. So, it's a good opportunity kung wala pa kayong 4D and you're interested to try the technology. Okay na din na bumili ngayon during the sale. So, ang aking first pick is ang X9000 4D in the triple black colorway. So, itong X9000 silhouette, lumabas din siya last year and marami ding mga models yung X9000. Meron siyang mga, actually may mga 4 models siya, parang may L1, L2, L3, L4, and yung differences ng bawat model mostly is the cushioning system na may combination ng Adiprene pati ng Boost material. So for this particular model, dahil 4D sneaker siya, kinikip niya yung X9000 silhouette, and ang main difference niya na is 4D yung kanyang midsole. So yung midsole niya, kaya ko din nagustuhan to, is in all black. So dati green lang siya yung 4D midsole, pero lately nung lumabas yung mga madaming models, meron na din in black, iba-ibang kulay, meron din in cream, and ngayon ata may mga iba-iba ding color for the midsole. So ang nagustuhan ko din dito sa sneaker na to is medyo sleek siya and aggressive yung stance niya. So medyo narrow siya, and medyo yung mga accents niya medyo triangle and medyo narrow, and may parang illusion for me personally na parang mabilis or aggressive yung shoe na to. So yun yung reason kung ba't nagustuhan ko yung silhouette. Now kung hindi nyo naman nagustuhan tong silhouette na to, marami pang mga on sale na 4D sneakers, like may ZX2K 4D, meron din na 4D Run, and syempre yung maganda din yung Ultra Boost na 4D. Meron din mga certain silhouettes on sale. So yan yung aking pick. First pick is yung X9000 4D. Ang next pick ko is yung Adidas Forum 84 Low in the brown colorway. So, itong Adidas 84 Forum is isa nga siya dun sa mga recent lang na pinupush ng Adidas, and yung basketball shoe siya talaga, and yung silhouette niya I would say is close to the Air Force 1 or Air Jordan 1 Low.
And although basketball sneaker siya, parang tingin ko personally, mas okay din siya for lifestyle. So itong particular colorway na to, ito yung preference ko and yung pick ko dahil kasi nga gusto ko yung brown accent color and bagay siya doon sa cream na midsole. And then meron din siyang touch of green color doon sa tongue area. So overall yung colorway, gustong-gusto ko to. And ang okay din dito sa distinct feature din ng sneaker na to ng Forum 84 is yung strap din niya doon sa may tongue area. So unlike yung ang difference din pala nitong Forum 84 low doon sa normal Forum is yung strap niya hindi siya natatanggal. So kung gusto niyo natatanggal yung strap, meron din naman option na basic na Forum low. Meron siyang three colorways, may black, may all white, and may white and blue din. And mas mura siya ng konti. So yung price niya is at 5,000 pesos, so 50% off, so 2,500 na lang siya. So yun yung aking next pick, ang Adidas Forum 84 Low. Ang next sneaker sa aking list ay ang Adidas Ozelia. So itong Adidas Ozelia in triple black colorway, ito yung aking next pick. And the reason kung bakit gusto ko tong sneaker na to is because parang may dad shoe vibe siya. And pinili ko yung triple black colorway kasi ito yung gusto kong colorway na available dito sa sale. So ang isa pang colorway na available is yung white and green and blue. So hindi ko masyado gusto yung colorway na yon. And then yung isa pa is yung orange and yellow and black colorway na ang problem naman doon wala na masyadong sizing. And yung pinaka gusto ko sana is yung may khaki na color but unfortunately hindi siya part ng sale. So ang i-recommend ko to is itong triple black colorway na to. And itong Ozelia na to, gusto ko yung silhouette niya. As I said, it's a dad shoe silhouette and I would say na maganda din yung silhouette niya and comparable. Ako, tingin ko it's a good parang alternative to the Yeezy 700s. So, parang din siya yung Oswego na parang ganun din yung vibe niya. And gusto ko din yung aesthetics niya, yung design ng shoe, maganda din. Kaya ito yung aking isa-suggest na pick. Ang isa din na okay din dito, unfortunately, hindi boost yung midsole niya. So, Adiprint technology lang siya. Pero based on dun sa ibang mga reviews, malambot naman daw yung sneaker na to. So, I would recommend this particular sneaker. So, that's my next pick, yung Adidas Ozelia. Yung next sa aking mga picks is a Boost sneaker din. So maraming sa sale, maraming mga available na Ultra Boost, may Ultra Boost 21, may Ultra Boost 20, may Ultra Boost DNA. Pero ang i-recommend ko na aking pick is the Adidas Pure Boost 2021, also in the triple black colorway. And ang reason kung bakit ito yung aking re-recommend is primarily because of the price. So yung price niya is mura lang siya, 6,500. So 50% of that is around 3,250 lang. So yun yung reason kung bakit pinili ko to is because of the price. Dahil mura nga din siya and you get the Boost experience. And ang maganda dito sa Pure Boost, similar to the old Pure Boost models from a couple of years ago, is mas wider yung entrada niya. So it's very good for wide footers. And yung pagdating naman dun sa comfort niya, full boost din naman yung midsole niya and yung comfort level niya would be comparable to the higher end na tier na Ultra Boost models. So this is a good shoe na I would recommend if wala pa kayong experience sa Boost and parang entry level Boost na sneaker. So pasok din naman sa price. So yun yung aking i-recommend. Ngayon kung gusto niyo naman ng higher end version ng mga Boost sneakers, marami pa rin mga available dun sa sale na mga like what I said earlier, mga Ultra Boost 20 at saka Ultra Boost 21 at saka mga Ultra Boost DNA. So yun ang aking next, ang Boost sneaker pick, ang Adidas Pure Boost 2021. Ang last pick ko is isa pang lifestyle sneaker, ang Adidas NMD R1 Prime Blue. So yung Adidas NMD, nung kasagsagan nung
unang mga release ng mga Boost sneakers, ito yung mga isa sa mga pinaka-hype na sneakers at napakahirap kumuha ng makahanap ng MD and NMD and parating limited yung mga stocks nito. So ngayon medyo widely available na din siya, and yung R1 model kaya ko rin recommend is because I think that it's a clean and classic na sneaker na pang lifestyle. So ang pinili ko dyan yung R1 mod, NMD model, merong all white, and then meron din tayong all black na model, and then meron din available din na sale is the black upper and the gum sole. So maganda all three, maganda siya pang lifestyle, napakadaling bagayan, and napaka wearable nitong sneaker na to, and plus parang classic na din siya. Gusto ko din talaga yung silhouette nung NMD na R1. So kung hindi kayo nakakuha during that time na medyo in demand pa siya and pahirapan yung stocks, now would be a good time to get nga yung NMD. And for this particular model, naka prime blue siya na material, knit material, and yung prime blue is made from ano, parang part din siya ng Parley na project ng Adidas na gumagamit ng upcycled or recycled materials for the environment. So, yun ang aking last pick, ang NMD R1 Prime Blue. So, yun lang ang aking mga top picks sa sale. So, like what I said earlier, madami pang mga available na mga sneakers on sale. So, hindi lang yung mga pinakita ko. So, if you have the opportunity, punta nyo yung sale at tignan nyo, madami dun mga sneakers na available. And, yun nga lang yung mechanics, kailangan bumili kayo ng at least dalawa. So kung may isa kayong sneaker na gusto, maghanap kayo ng kaibigan na para kumuha pa ng isa pang sneaker. Kung wala naman, mag-isa lang kayo and isa lang yung natipuhan nyo na sneaker, ang suggestion ko, try nyo mag-browse dun sa site para sa mga apparel or mga damit. Alam ko may yung pinakamura, may mga 1,000 din na apparel. So, pag 50%, 500 pesos lang yon. So, plus 500 lang, plus yung sneaker na gusto nyo, makakavail na kayo ng 50% discount. So, maganda din, isa din sa mga reasons kung bakit gumawa din ako ng video na to is to encourage nga din online shopping. So, dahil nga sa pandemic ngayon, it's better to just stay at home, and meron din naman mga deals na makikita online while shopping from home. So, yun, enjoy kayo sa shopping and hopefully makakuha kayo ng magandang deal dito sa 50% off sale. So, nandito na tayo sa end ng video. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please consider subscribing, and please sound off kapag kung ano yung mga nagustuhan nyo ng mga shoes na available during the sale. So, again, thank you for watching and see you sa susunod na video.